Watching Incubator ng Masa. Again, my name is Juan Mercado. And for this video po is magsishare po ako ng personal idea paano po magbaksina manok. Ito po yung website na to sa harapan nyo ay methods po o pamaraan po paano po magbaksin ng manok. Pwede nyo to i-visit para magdagdag po ng kaalaman. Before po tayo mag-start sa video po, don't forget po na i-hit po ang like, i-share, and subscribe para naman po ay makadagdag po kaalaman sa ating mga kaibigan na mahilig din po na magmanok. And share ko lang din po, before po tayo magbaksin, na kailangan po healthy po ating alaga para po effective po ang ating vaccination. Doon po sa video, makikita nyo po ang ginamit ko po ay Lasota plus IV po. Hindi ko na po sinunod yung step-by-step program, so take it on your own risk. Ganun lang po kadali. Again po, thank you for watching and let's enjoy this video. Salamat kay sir. Thank you yan. So mga boss, magandang hapon. No? Ang binili ko po ngayon ay Lasota IV, no? Lasota Newcastle disease plus bronchitis. Pinakauna po natin na titignan, no, kung bumili tayo ng vaccination ay yung expiry date niya, no? So kita naman natin na okay po yun. So wala na tayong problema nito. And ilagay po natin dyan sa ice. Mamaya pa natin gamitin yan. Effectivity niyan po ay 1 to 4 hours. Sa pagbabaksination ko po ay indoor type, no, sa loob po ng bahay. Tsaka yan po ibabaksin natin mamaya itong mga CC na to at saka dun sa labas. Kukunin ng papa ko yung manok tsaka babaksin po natin. Ito po ay 45 pieces na CC, no. Ang problema nito, hindi po kasi sabay ang date ng pagkapisa nito. Kasi pag sabay po to pagkapisa, ginagawa ko po, for example, 1 month na. Lasota IV, tapos i-inject ko po sila diretso ng foul pack. So isa-isang pagbaksin ko, tatlo na po ang iba vaccination na ibibigay ko. Pero bago ko sila ibabaksin, make sure ko po muna na wala silang sakit. So ang ginagawa ko po, nagbabacterial flushing po ako o pinapainom ko sila ng antibiotic ng 3 araw kahit wala silang sakit. Tapos pagka 4th day po, probiotic. Tapos pagka 5th day po, doon na po ako nagbabaksin sa hapon. Hapon po kasi para hindi po stress sa kanila. So ginagawa ko po to way back 2016, no. Pero hindi na po to standard or follow yung program ng vaccination po. So take it on your own risk pa rin to. So it's up to you kung sundin po yung style ko. 3 to 5 months po nagbo-booster po ako. Wala na yung foul packs. Same pa rin, Lasota plus IV. Yan. Ginagawa ko rin po, sinunod ko yung style ng kasama ko si Bruce Bobby. Sabi kasi niya sa akin, kahit ano, naka foul packs ka, dapat pa rin may ilaw sa gabi. Hindi naman po kailangan na sundin natin yung sistema sa farm kasi marami silang tao, kompleto sila sa facility. Eh tayo po ay kung ano lang po kaya sa bulsa natin. So i-apply lang po natin yung sa backyard. Tsaka yung application po nito mamaya, nakikita naman po, indoor ko sa loob ng bahay. Sa bibig ko po, ipapainom ko po, no. Meron naman lang yung reference na sinunod ko doon sa isang website. Tsaka binirify ko rin kay Doc Dave, no, na Doc Dave Galupe, kung pwede ba. Okay naman po, kasi kahit naintindihan natin, baka outdated na yung nabasa ko or yung practices ko. So okay pa rin daw. Pero hindi ko lang sinunod yung B1B1 tsaka gumburo, kasi hindi naman common yung gumburo dito sa ano eh, sa Mindanao. Puro, pero mahal kasi. Hindi masyadong applicable. Tsaka yung gumburo, kung correct me if I'm wrong, ano lang po yun eh. Kaya naman po yun sa ano, sa mga antibiotic tsaka yung mga coryza. So ang pinakamahirap lang talaga diyan yung bronchitis kasi naglalaway. So mamaya papakita ko rin sa inyo paano ko yung pagkatapos maggamit, paano ko siya dinidispose.
yung style ko po. So far naman po, wala naman po ako na disgrasya na kapitbahay dito sa amin. For ano no, ika fourth year ko na po na sistema ginawa ko. Straight po. So active po ako sa seminar, active po ako sa... Ayan, nag-active po ako magtanong sa doktor. So titingnan po natin mamaya no, kung ano po mangyari nito. Pag namatay po itong mga sisil ito bukas, huwag niyo po ako sundin. Ganun na po kadali yan. So prepare na natin mga boss no. So ang kailangan po natin no, mainit po na tubig. Sa yung preparation ng vaccine natin, ito yun. So ang gagawin po natin yan, huwag po lang yung ibigay agad. No, kasi imimix pa nito no. Pagka-mix po nito ng bile tsaka ano, huwag nyo pong ibigay agad kasi sobrang lamig po nito. Ang mangyayari po dun sa sisiyo nyo, napakalamig po dun sa lalamunan nila eh. Tsaka din pong sa mata po, siyempre sobrang lamig, masasaktan din sila. So, iano muna ito ng mga, ano po, mga 5 to 10 minutes lang. Pahinga nyo lang, ganyan. Nahulog! Tapos yung mga ano niya. Para gamit niya. So wala naman to eh. Ice lang to eh. So wala problema to. Itapon nito eh. So hindi ko naman nabuksan yung vaccine. Okay lang yan. So pag mix niyo po niyan, pag mimix niyo, ito lang po. Buksan niyo to. Lahat ng ano, yung parts ng ano po nito, ilalagay niyo po sa bile dito po, sa may tubig po. Bakit po ganun? Kasi may na-research po ko dati na namamatay po daw yung ano, yung virus po at saka yung vaccination dun po sa, o nawawala yung effectiveness niya kung nahalo po siya dun sa tap water po. Kaya po, ginagamit na po, hinahalo na po is distilled tubig. Ayan. Lagay nyo to. Ayan. Ayan po. Dikit ang dalawa. I-mix nyo po dahan-dahan, ganun. Ganun po. Again po ah, hindi po ako bet. Take it on your own risk po. Tapos itong sobra po, ang gagawin niyo po, i-submerge niyo po dun sa tap water. Hindi po siya kumalat. Yan. Tapos, to, sige na. Huwag muna munang ibigay. Paano muna mong i-submit? Sa'yo niyo po yan. Mamaya po, pag matapos na gamitin, pwede nyo po buhusan ng init tubig po. Tapos, po, ililibin nyo po, kung may dirty kitchen kayo, huwag nyo po sa labas. Ayan o, ayan o, may mga bayal o, tignan nyo. Oh, dati pa yan o, ayan o. Diyan po, malapit po sa kusina. May dirty kitchen po kasi kami. Ayan. Sabi nyo yan, buhos nyo yung tirang vaccine din. Tapos tabunan nyo, pwede kayo magsindi dyan. Ganun lang po. Namamatay din po kasi daw yung vaccination sa init ng tubig, kaya bubuhusan po natin yun. Tan po ha. So again boss no, wag po nating i-display sa labas yung vaccine natin. Tapos po 1,000 heads po ang isang vial na vaccine. 1,000 heads po to. Malamig pa po.
maya-maya lang konti. Hindi yung hindi sobrang lamig. Ay, hindi na masyado. Ito, 5 minutes na ito po. Kuha po tayo ng sisiyo. Yung pinakamaliliit kasi madali. Ano? Bukas di, babe. Huwag na sa mata, mahirapan kasi kayo. Antayin nyo pang ano eh. Ito. Okay lang yan. Kahit sobra po, wala pong overdose yan. Wala po tong overdose mga boss ha. Tapos pag lumabas po kayo, di ba, mayroong mga ano, mga extra na ganyan. Magugas po kayo ng kamay. So, sabi ko nga boss, tapos na ako eh. Hindi ko na pinapakita sa labas kasi naghahabol ako ng oras. So, gagawin ito na dyan. Tanggalin natin to. Itong sobra, wag mo nang i-cycle yan. Hindi natin. Ganto ha. Yan. Tapon natin dyan. Buhusan mo muna yung tubig. Mainit na mainit. Parang matay yung ano. Pas muna ko kamay ah. Tapos natin siya. Lahat ng parts niya. Okay lang yung natala po na ganyan kasi mamamatay din yung init tubig yun eh. So lagay nyo dyan yung ano nyo. Kaya nga, kahit isisig po yan. So patay na yung sa ano. Patay na yung sa init tubig yung ano natin, vaccine. Okay lang yun. Tabunan po natin. Ang laman pa ba ito? Siyempre, mainit yung taas niyan. Eh, lalo na rin sa ilalim. The next day. Mga boss, ilusin ko lang. Oh. So, papakita ko sa inyo no, kung ano nangyari dun sa binaksin natin, kung patay ba sila lahat. So, ito na yung mga binaksin natin. Oh. Ayan po, ibang kulit-kulit. Kasi po, bago po sila binaksin, ano yan, naka-make sure ko na wala talagang sipon
para po epektibo yung vaccination.